Magandang tanghali. Ayan mga kabayan. Kung nakikita nyo yan, yung malaking kaldero na yan, yan lang naman ang laman. Ah, 'di ba? Yes, hindi po kami nagugutom. Marami kaming food. Maraming salamat sa sponsor. Ayan, alam na this. Ang nagbili ng mga ingredients. Ayan guys, meron pa tayo ditong togi. Ay, sorry. At saka pichay, di ba? Kung nakikita nyo yan. Tapos ito yung gagamitin natin na pangsabaw. Ayan. Dito naman sa side na to, ayan, nakamix na siya lahat. Yung crab balls and everything is there. Tofu, fried tofu, is it right? Okay, ayan na guys. So, nakahanda ng ating chopstick. Tapos, syempre, para meron tayong mga tangata, mayroon tayong sutanghon. Ayan, para masyarap-syarap. Ayan na. Okay, nasa loob lang kami ng bahay. Kasi, pag nagpunta tayo sa labas, it's too very expensive. We can't afford na. Ayan, my friend, puting inside na. Like that na. After boiling, eating na. Okay kayo. Thank you, guys. Ayan. See? Wala pa kaming partida pa yan. Wala pa kaming work. Partida pa yan. Wala kaming work. But, shabu-shabu. Praise God. We are blessed. Yes. Marami tayong grasya. Maraming nagmamahal. Ayan. Mahal na mahal. Nakaboiled na. Pinakuluan na namin yung sa labas. Yung corn at saka yung pork. Pinay-slice namin into like a bacon slice. Yes. Para madali na siyang maluto. Ayan na. Ilalagay mo na ba yung sauce, Bishi? Ay, ay, ay. Sana. Sponsor natin. Si Jean yung nagbili ng mga ingredients. Tapos si Ate Loida yung pork. Ganon. Ako naghugas lang ako. Nag-slice ako ng mais. Naghugas ako ng salad. So, diba? Sana all. Yes, ayan na. So, yan ang laman sa isang pack. Alright, marami siyang achichi. What is that, darling? What is that? Parang yata yan, yung taingang daga. What? Siya, black beans. Ayan naman pala. Yun lang yun. Sana all. Ayan. So, ganyan lang. Magpakulo lang sa kaldero. Tapos, yung sauce powder and everything was to mix na lang dyan. Okay kayo. Yan. Sana all. Simutin mo, Besh. Yeah. Sayang. Dito ang katas. Ang ganang lasa. Ayan. Diba? Partida. As I said, partida tayo dyan. Wala pa kaming trabaho niyan. Sa gustong mag-sponsor, okay lang dyan. Yung mga nagmamahal. Yes. Welcome na welcome. Yung mga minamahal namin dati. Na ngayon mahal pa rin namin. Mas minahal namin. Hallelujah. Praise God. Ayan po, ganyan po tayo ka-bless ni Lord. Amen. Basta, lang, trust lang tayo, love each other lang. Love you, Then, gracia is coming. Share your blessing. Gracia is coming faster. After eating, too much full after. Drinking soup na. Ayan, mekos na. Mikos na siya. Ganyan lang, mekos. Ayan. Di na siya kailangan ng nor cube something. Just enough na yon. It's depend of their taste. Okay. So, let's see after cooking, let's see. Tasty. Good, no good. After coming, puting. Yan na. Sana all. Para may kulay ang buhay. May kulay. Yes. Lagay na ng gulay. Later, Ayan. Madali lang sotang magluto. Parang sabay yata yan, Besh. Alin? Yung sutanghon. Matagal lang sotang yan. Okay, yes, na. If you want. Slowly na.
Okay, takpan daw muna. Kasi nanggigigil na. Ayan. So, apat na apat na chopsticks. Sino ang makakakuha ng laman? Marunong kami mag-chopstick, mga beshi. No, hindi na ayos sa paghiwa. Okay? Malaki. Malaki? Okay lang yan. Yan, nahalo na yung chopstick, yung yung tanghon. Okay? Thank you, Lord. All right. Ito pa. Mamaya, yan. Marami pa pala, no? Ayan na siya, guys. Oh. Kain tayo. Ayan, kain na. Yan, umuusok-usok pa. Kita niyo yung usok. Kaso kalahati ng sana. Ganito yan, sasabong ganyan. Wait lang, kukuha lang ako. Oh, grabe, parang tayong kumain dun sa ano na. Sa pan. Restaurant. Oo. Sarap. Ay, grabe. Daray ko sarap to, oy. Basahin ko na kaya ito, no? Day, Ha? basahin ko na. Ako na. Sarap. Parang day off lang natin yan. Lagi kami day off. Sabado. Hindi na parang Sabado lang din. Haba. Lagi ako pumapesto dito eh. Masarap na sauce. Grabe. Hindi ko may pintay yung sarap. Grabe. More than enough. O, diba? Ganyan lang yan. Ayan, may sotang sa akin. Ay, diba? Kaem. Sarap! Naloko na. Nasisigaw sa sarap. Lagyan niya pa ng bosta pa ano. Para kung Hindi pa nga naubos ko pa na yung sandok ko. Ulit, nawi ka na nasa siguro. Kumain na kami sa restaurant. Ito lang pala. Laglag pa. Ang pera ka dun mo. Hunger. Hunger. Not anger. Sentimental excuse for when you're stuck living in poverty. To me, love has nothing to do with food. Kaya pa. Chef kasi siya eh. To be a chef, you need a stronger drive than Ano love. siya? High paid na ano chef. Ano? High paid na chef. Hindi ko naman narinig. Oopsie, sorry. Para hamog ka mata. Ah. May luto Hindi na. ako marunong A jar mag-chopstick. of Oy, caviar. hindi ako Chinese. Pag ayaw mo. Kaya mo. Ang galing yung mga Chinese na. My mother was a maid. I watched how the rich live their lives, Makaya na ganun siya. and it made me wonder. How come we never get to use what they use? Kaya pala ganun We never siya. get to eat what they eat. Sino babayad dyan? Especially those shiny black beads in a jar. I knew they were expensive. Kabyar.
Sabaw nga lang, panalo na. Tapos Yung caviar. Mahal talaga yun. Sino nakabasag siya? Yung nanay. Yung nanay? Yung bata. Inaano niya, bakit daw Siya yun yung bata. nakita siya. My mother had to work her ass off for months just to pay for that tiny jar of caviar. Nakakatakot yung matang bata. Trabaho ng nanay niya para lang mabayaran. Grabe. After I got caught, we had to clean up the mess. Caviar was all over the floor. Hindi tuloy nakain. Alak. Kumain. Sinikpan mo. You know what really surprised me? It tasted like total shit. Pero mahal. Ano? Okay, Jen? Hindi ako Sulit? hindi ako makakibo sa sobrang sarap. It has nothing to do with love. Ba, meron to? Poor eat simply to satisfy their hunger. Tama. But when you have more than enough to eat, your hunger doesn't end. You hunger for approval, Sakto-sakto pinunod natin. something special, Hunger. for exclusive experiences. Saan kayo? Kamukha ni ano? Ni asawa ni ano? Made me Ni realize that I wanted to be a chef. Denden? Si Michelle? Michelle? I wanted to be the kind of chef that the rich bow down to, begging him to cook for them. Successful siya, di ba? Ano siya? Mahal ang bayad sa kanya pagka nagluluto siya. Mga bigat ng tao. Sarap yung kulay. Thank you, guys. Ano masasabi nyo? Sarap! Ikaw, Jen, ano masasabi mo, Jen? It's your first time, right? It's too much! Yum, yum. Yummy! Yummy, Jen? Oh. Laki ng bibig ni Jen, oh. Sulit! Mami. Thank you. Tummy! All right.